Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya,
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano at exclusive na napapanood rin sa YouTube Live ng Love Radio Manila. Ito po ang Dear Love. Mga kabisyo, kapag dumating na si The One, masasabi mo bang handa ka para harapin siya? Huy girl, ano ba? Kanina ka pa tulali. Parang iniwan ka na ng kaluluwa mo dyan ah. Yun nga eh. Wala. Parang walang pumapasok sa isip ko. Blanco. Blanco? O baka naman pagod ka na sa paulit-ulit mong routine. Work, bahay, Ito ang pagkikita natin, nakailang reschedule pa bago natuloy. Sorry na. O bakit ka naman nagsasorry? Ang sinasabi ko lang, lumabas-labas ka naman sa lungga mo. Hindi ka naman halaman na nakadisplay lang sa gilid. Hindi ko alam, Lucy. Parang ang boring-boring na ng buhay ko. Eh kasi nga, ginagawa mong boring. Hindi naman ganun kadali. Ay nako, simple lang yan. Explore! Try something new. Wala ka bang boylet ngayon? Wala. Alam mo naman na ayoko pang mag-commit sa relationship. Girl, hindi ko sinabing boyfriend. Ang sabi ko, boylet. Boylet! Walang label, walang drama. Fun-fun lang, ganun. Kailan pa ako nagka-fling? Hindi ako para dun. Eh kesa naman mabulo ka sa kakatrabaho mo. Mary, bata ka pa. Maganda ka. Sinasayang mo lang ang fez mo. Paano kung makasakit ako? Kaya nga dapat, malinaw sa umpisa pa lang. Hanapin mo yung taong pareho kayo ng gusto. Walang label, walang commitment, walang expectations. Parang fubu? Pwede mong tawagin ganun, pero depende naman sa rules nyo yan. Yung iba, companionship lang. Yung iba naman, tawag ng laman. Grabe, parang di ko kaya. Uy, real talk lang ah. Hindi naman lahat ng tao sa mundo naghahanap ng forever. Hindi ko alam. Basta, parang may kulang. Parang may gusto akong maramdaman ulit. Pero, di ko alam kung ano. Exactly! Kaya kailangan mong subukan. Hindi mo naman malalaman kung ano yung hinahanap mo kung hindi ka gagalaw. Natatakot lang ako. Ayoko magpadalos-dalos. Minsan, kailangan mo ring magpadalos-dalos para naman may mangyari sa buhay mo. Alam ko na. Try mo kaya mag-dating app. Effective ba yung mga dating app? Oo naman. Maraming tao doon na hindi naman agad long-term relationship ang hinahanap. Yung iba, gusto lang ng kausap. Yung iba naman adventure. Yung iba, distraction. Natawa naman ako sa distraction. Malay mo, along the way, mahanap mo rin yung the one. Ang corny mo talaga. Corny. Pero minsan, totoo. So, ano? Susubukan mo? Sige na nga, susubukan ko. Ayan! Yan ang gusto ko! Excited na ako para sa'yo. Huwag ka masyado ma-excite. Wala pa kang nangyayari. Trust me, girl. Sure ako, maraming mangyayari. Dear Love, ako si Mary. 28 years old at nagtatrabaho sa isang law firm. Matapos ang ilang failed relationships, parang napagod na rin ako makipagkilala. O mas tamang sabihing, nawalan na ako ng ganang makipagrelasyon.
Kaya naging simple na lang ang mundo ko. Bahay, trabaho, trabaho, bahay. Minsan, may konting pahinga kapag nagyayaya yung kaibigan kong si Lucy na gumala o magkape. Paulit-ulit na lang ang routine ng buhay ko. Parang nakaloop na eksena sa pelikula na hindi matapos-tapos. Ibang-iba si Lucy sa akin. Makulay ang buhay niya. Parang every month, may bagong lalaking nakikilala. Hindi siya natatakot sumubok. Hindi siya natatakot masaktan. Minsan tuloy napapaisip ako, kaya ko rin kaya yun? Kaya ko rin kaya makipagkilala ng walang masyadong iniisip? Yung tipong, bahala na kung saan hahantong. At base sa payo ni Lucy, kailangan ko raw subukan. Kaya pagkatapos ng lakad namin, pag uwi ko ng bahay, matagal akong nakatitig sa cellphone ko. At bago pa ako tuluyang umatras sa idea, nag-download ako ng dating app. Ay, nako. Ano ba tong pinasok ko? Ay, ito na yun. Ha? Ay, bakit parang ang laki nito? Tawagan ko nga si Lucy. Oh, girl! Anong balita? Lucy! Uy, anong nangyari? Bakit parang tataranta ka? Eh, may nakilala kasi akong guy sa dating app. OMG! Sinunod mo yung payo ko? Magkikita na kami mamaya. Talaga? Good job ka dyan, girl. Wait, saan kayo makikita? Alam mo na kung saan. Wow! Welcome sa adventurous era mo, girl! Pero may problema. Problema? Agad-agad? Ang aga, ha? Umorder kasi ako ng lingerie. Alam mo na, para naman kahit paano, may effort. Taray, mukhang interesado ka dun sa kamit mo, ah. May pa-lingerie ka pa? Kaso, sobrang luwag. Nai-stress ako. Hindi mo nga kailangan yun, eh. Nakahubad naman kayo mamaya. Napako na kasi sa utak ko na ito yung susuotin ko eh. Eh, di bumili ka na lang ng bago. Eh, wala nang oras kung order ako online. Tsaka, nahihiya naman ako bumili nito ng personal. Ah, teka, may naisip ako. Ano yan? May patahian malapit sa may kanto ng Aurora. Mabilis sila mag-alter doon. Talaga? Kaya pa kaya yun ngayon? Kung magmamadali ka, oo, kaya yun. Isisend ko sa iyo ngayon yung address, wait. Salamat. Minsan ko lang to gawin. May aberya pa. Ay, Gora na te. Support ako sa adventure mo tonight. Adventure talaga? Oo, kasi feeling ko, dito na magsisimula na magkakulay yung boring mong buhay. Parang kinabahan tuloy ako. Relax ka lang. Parang sirato. Update mo ako, ha? Sige na, bye. Magandang araw po. Hi ma'am, may ipapatahi po kayo? Opo sana. Patingin ho ako. Ikaw yung sastre? Opo, ako lang po muna ngayon. Wala kasi yung lola ko. Siya talaga may-ari nitong patahian. Ganun ba? Bakit po? May problema ba? Wala naman. Sige, patingin na po ako na ipapatahi niyo. Nakakahiya. Pero wala na akong oras para maghanap ng iba. Ano po yun ma'am? Ang ibig kong sabihin, eto po. Lingerie po. Oo. Ano pong problema nito? Masyado pong maluwag sa akin. Pareho po bang pantaas at pambaba ang i-alter? Oo. Okay po. Kung okay lang sa inyo, pwede niyo hubang isukat para makita ko kung hanggang saan ko i-adjust? Ha? Isusukat ko? Oo po. Wag ho kayong mag-alala. Kahit ipatong nyo lang po sa damit ninyo para makita ko yung sukat. Okay. Grabe. Hindi ko akalain na darating ako sa puntong magsusukat ng lingerie sa harap ng lalaki. Pakisuot naman ho itong pambaba. Hindi mo ba kayang tansyahin na lang sa tingin? Ma'am, mananahi po ako. Hindi po ako manghuhula.
Relax lang po kayo, ma'am. Pakitaas na lang po dalawang braso ninyo. Ako na po magtatanggal itong pantas ninyo. Teka, kuya, nakikiliti ako. Sandali lang po to. Ayan. Okay na. Ako na magtatanggal itong pambaba. Ito po. Gaano po katagal pagtahin yan? Madali lang naman pong gawin to. Kaso marami hong nagpapagawa. Pang-5 ho kayo. Kailan ko po makukuha kung sakali? Balikan nyo na lang ho ng mga bandang 5 p.m. 5 p.m. pa? Naku, pupunta kasi ako ng bangko. Pwede bang i-text mo na lang ako pag tapos na? Sige po. Sana talaga by 5 p.m. tapos na ha? Opo, gagawin ko po makakaya ko. Ito po yung number ko. Pakisave na lang. Okay po. Paano ho yung bayad? Kahit pagbalik nyo na lang po, ma'am. Sige po, salamat. Salamat din po. Talagang ang may paraan ng tadhana para iparamdam sa'yo kung tama ba ang ginagawa mo o kung dapat ka nang umatras. Nakuha ko naman yung lingerie na pina-alter ko. Halos tumakbo pa nga ako para lang umabot sa oras bago pumunta sa hotel kung saan kami magkikita nung kamit ko. Pero sa dami ng iniisip ko, may naiwan pala ako sa patahian. Yung stocking. Kaya ang ending, hindi ko rin nasuot ang lingerie na inabala ko pang ipaayos. At ang pinakamasaklap sa lahat, hindi ako sinipot nung kausap ko. Matagal akong naghintay sa lobby. Bawat bukas ng elevator, napapatingin ako. Baka sakaling siya na. Pero wala. Wala akong napala nung araw na yun, kundi pagod. At kaunting pagkahiya sa sarili ko. Umuwi na ako ng bahay. Hindi ko na muna ikinuwento kay Lucy yung nangyari. Sigurado kasing marami siyang masasabi. Matapos kong mag-ayos, humiga na ako sa kama. Napaisip ako ng mga oras na yun. Yun ba talaga yung buhay na gusto kong subukan? Sino naman tong tumatawag? Hello? Hello? Ma'am? Si Fred po to. Yung nag-alter ng lingerie ninyo. Bakit? May naiwan po kasi kayo dito. Yung kapares ng stocking nyo. Oo nga pala. Question. Nakalimutan ko ba talaga yun o nakalimutan mong ibigay? Ang totoo po, nahulog nyo yun nung umalis kayo, ma'am. Hindi ko na kayo nahabol kasi parang nagmamadali kayo. Nahulog pala. Tsaka ngayon lang din po ako nakatawag. Ang dami po kasing customer nung araw na yun. Ay, sige kuya, pakitapon na lang. Sigurado ho kayo? Mukha hong mamahalin to eh. Ay, sige na nga, kukunin ko na lang. Bukas ba kayo ngayon? Sarado po, ma'am. Pero nandito naman po ako sa shop. Pwede nyo pong daanan kung gusto nyo. Sige, pupunta ako. Okay po, ma'am. Ingat po kayo. Tao po! Ay, ma'am. Nandito na po pala kayo. Kukunin ko lang yung stocking. Sandali po. Eto po. Salamat. Kamusta pala yung lakad ninyo? Natuloy po ba? Bakit interesado ka malaman? Uy, sungit nyo naman, ma'am. Bakit ba kasi ganun? Ay, hala, ma'am. Bakit po kayo umiiyak? Sandali po. Pasok muna kayo sa loob. Baka may makakita sa inyo dito sa labas. Gusto ko ng konting atensyon kahit sandali lang. Kahit yakap lang. Pasensya na, ma'am. Hindi ko po kayo maintindihan. Hindi ako natuloy sa lakad ko. Bakit po? Yung tinahi mong lingerie, hindi ko nagamit. Kasi hindi ako sinipot nung kikitain ko. Ganun po ba? Ganun ba ako kapangit? Hindi po kayo pangit.
Hindi ba ako sexy? Sexy naman po kayo. Anong problema sa akin? Yun lang. Hindi ko po masasagot yan, ma'am. First time ko pa naman sanang gagawin yun. Tapos sa unang pagkakataon, napahiya pa ako. Baka inadya po na maiwan nyo yung stocking dito. Anong ibig mong sabihin? Para di kayo matuloy sa ganong klase ng lakad. Sa tingin mo? Opo. Minsan, may paraan ng universe para pigilan tayo sa mga bagay na hindi talaga para sa atin. Masyado kang maraming alam para sa isang mananahi, ha? Sa totoo lang po, sideline ko lang to. Talaga? Opo. Tinutulungan ko lang lola ko dito sa shop niya pag hindi ako busy sa trabaho ko. Ganun ba? Kaya ma'am, tumahan na kayo. Mary na lang ang itawag mo sa akin. Sige po ma'am. Ay, Mary. Kamusta? Okay ka na ba? Oo, medyo. Gusto mo ba ng kape? Pagtitimpla kita. Sige, mukhang kailangan ko nga nun. Dear Love, sa hindi inaasahang pagkakataon, ang pagbabalik ko sa Patahian ay naging simula pala ng isang bagong kwento ng buhay ko. Matapos kong mag-breakdown sa harap ni Fred, napahaba yung usapan namin. Akala ko, dun na matatapos ang lahat. Nagkamali pala ako. Nasundan pa yon ng nasundan. Hanggang sa hindi ko na namalaya na madalas na pala akong bumabalik sa Patahian. Kalaunan, naging matalik kaming magkaibigan ni Fred. At sa paglipas ng panahon, unti-unti naming nakilala ang isa't isa. Dumating pa sa puntong tinutulungan ko na siya sa Patahian nila bilang kahera. Eto na nga, nanligaw na si Fred. Hindi na ako nagdalawang isip nun. Sinagot ko na siya agad. Masaya ako na hindi ako sinipot sa hotel nung taong kausap ko. Masaya ako na sa kabila ng kahihiyan at sakit na naramdaman ko, nagkaroon pa rin ako ng lakas ng loob na bumalik sa Patahian. Doon ko rin napagtanto na totoo pala na lahat ng nangyayari sa buhay natin may dahilan. Minsan, akala natin malas ang isang pangyayari. Minsan, akala natin napahiya lang tayo o nagkamali tayo ng desisyon. Pero ang di natin alam, hinahanda na pala tayo ng pagkakataon. Minsan, yun pala ang paraan ng tadhana para dalhin tayo sa taong talagang para sa atin. Hindi ko matago yung ngiti ko tuwing naaalala ko kung paano nilagyan ni Fred ng makulay na borda yung buhay ko na ang boring-boring na. Sa buhay natin mga kabisyo, lagi nating iniisip na siguro hindi talaga ako yung bida sa ganitong klaseng kwento dahil single pa rin ako, dahil walang nanliligaw sa akin at wala pa rin, hindi pa rin dumadating si The One. Pero ang kwento ni Mary at ni Fred sa atin ngayon ay nagbibigay sa atin ng mensahe na ang bawat isa sa atin ay deserve maging main character sa sarili nating love story. And not because nasa ilalim ka ng kwento ngayon, not because you're single, walang lumalapit sa'yo, napahiya ka o galing ka sa isang failed relationship, doon na magtatapos ang kwento mo at hindi mo na ma-achieve yung sinasabi nilang happily ever after. Pinatunayan sa atin ni Mary na kapag bukas ang iyong puso, nananatiling bukas rin ang pag-asa para umibig muli. Nananatili yung tapang hindi lang sa ating mga katawan, kundi sa kaibuturan ng ating mga kaluluwa na gusto pa rin nating umibig ilang beses man tayo madapa. Because ito ang kagandahan at hiwaga ng tunay na pag-ibig.
Kung minsan, icha-challenge ka talaga niya. Kung minsan, sasadyain ng tadhana na madapa ka o mapunta ka sa isang relasyon na talaga namang papaiyakin at palulungkutin ang puso mo. Pero tulad ng sinabi ni Mary, lahat ng ito ay may dahilan. Hinahanda ka ng universe para sa tamang tao, para itahi at iburda ka sa tamang taong magmamahal sa'yo ng totoo. Tatanggapin ka ng buong buo. Kaya kabisyo, cheer up! Parating na si The One. Ang kailangan mo lang gawin, buksan ang puso mo at papasukin siya ng buong buo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang
ibang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez pa. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. 24? Always ko naman kayo pinapray.
Marachino. Meron siyang pero kung ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang, mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Wala, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that
Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Hoy, bakit ba kapag ako tawang-tawa na ganito, masyado nyo akong ang okay na naman, may pinagtatawa na naman siya. Hindi ba pwedeng masaya lang ako dahil Monday? Hindi ba pwedeng I'm just so happy like super legit and all because it's Monday? Isang week na naman ang bubunuin natin para bigyan kayo ng mga inspiring na kwento. Inspiring na kwento, pag chismisan talaga yung buhay-buhay. Oy, happy Monday sa bawat isa sa inyo dyan. At syempre, Diyos Maray na Aldaw sa Indogabos, lahat ng mga probinsyano, Bicolano, whoever you are, na nandito ngayon sa Metro at Mega Manila at nakatutok sa atin via live streaming. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam nyo mga kabisyo, isang tanong lang. When was the last time na nakita mo si lolo o si lola mo? When? Kailan? Kailan mo huling nakita si lolo at lola mo? Oh, 'di ba? Hindi mo na matandaan. O yung iba naman natandaan nila pero apakatagal na. Alam nyo mga kabisyo, yung mga lolo at lola natin, masakit man itong pag-usapan, alam mo yun, parang konti na lang yung or binibilang na lang yung mga sandali nila dito sa mundo. Kaya very very important mga kabisyo na as much as possible iparamdam natin sa kanila yung presensya natin. Although mahal na mahal talaga natin yung mga magulang natin and all, iba rin talaga magmahal yung mga lolo at lola, no? Ang mga lolo at lola natin, they are, we love them because they're so konsentidor. Diba? Oh, at eto, yung nanay mo, diba, pinagbabawalan kang kumain ng matatamis dahil yung ngipin mo daw, talagang masisira o di naman kaya tataas yung sugar mo. Pero nung bata pa tayo, oh, 'di ba may tago-tagong candy si lolo o si lola. Halika dito, apo. Ito kainin mo, wag mo na sabihin sa nanay mo, sa tatay mo, ha. Oh, 'di ba? Kaya naman yun yung core memory ko sa lolo at lola ko. Kaya until now, taas ng sugar ko. Uy, kahit matanda na tayo, 'di ba? Kapag wala na tayong pamasahe dahil kakamilk tea mo, may trabaho ka pero ang dalas-dalas mong maubusan ng budget. 'Di ba kapag naririnig ng mga magulang natin na nauubusan na tayo ng budget, ano sinasabi? Ikaw kasi hindi ka marunong mag-ipon, ang daming sinasabi. Si lolo, si lola, isang tapik lang sa'yo. Nako. Maliit na halaga to pero pang allowance mo, hayaan mo na, wag mo na ibalik to. Oh, 'di ba? Kaya naman mahal na mahal talaga natin ang mga lolo at lola natin.
O kaya mga kabisyo ha, kung medyo matagal-tagal mo nang hindi nakasama si lolo at lola, baka panahon na para magparamdam sa kanya like super legit and all. Mukhang may iyakan na naman Tingnan natin. Pero mga kabisyo, samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love natin maya-maya na paniguradong magbibigay sa inyo ng aral o di naman kayo magpapaluha sa inyo. Abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. For now mga kabisyo, kasama nyo po ako sa paghihintay ng kabuuan ng drama na yan, ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sorry talaga.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato!
ang bato pag hinahabol ng zombie? Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng chance. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurutin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak? Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo hinahal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan.
Bersek! Shake! Legit to! Malaki. Gagi laki!
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo na po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Hanggang kailan mo sisingilin ang tatay mo sa pagkukulang niya? At kung humingi siya ng tawad ngayon, kaya mo pa bang magpatawad? Bakit ka nagpakita sa akin dito? Gusto lang sana kitang isama sa ospital, kuya. Huwag mo na nga akong tawagin kuya. Magkapatid lang tayo sa ama, pero hindi natin kailangan maging close. Kuya naman, alam nga namang Joaquin lang yung itawag ko sa'yo. Hindi ba mas pangit pakinggan yun? Mas mabuti na yun kaysa mapagkamalang close tayo. Tsaka yan lang ba talaga ang dahilan kaya ka nandito? Bumiyahe ka ng malayo para lang kumbinsihin akong samahan kayo sa ospital? Wala naman ako mapapala ron eh. May trabaho ako at priority ko yun kaysa sa walang kwentang bagay. Kuya, tatay mo pa rin si Papa. Please naman oh, kahit ngayon lang. Ibaba mo na muna yung pride mo para sa kanya. Sa tingin mo ba dahil lang to sa pride ko? Lian, nagpakamatay yung nanay ko dahil sa kanya. Kasama ko pa sana siya ngayon. Pero hindi eh. Hindi ko man lang nakita at nakasama nanay ko. Alam ko naman yung tungkol doon, kuya. Hindi naman itinago sa amin ni Papa yung totoong nangyari. Pero sana naman maintindihan mo rin. Hindi naman kagustuhan ni Papa na mawala yung nanay mo. Nasasabi mo lang yan kasi hindi naman ikaw yung nawalan ng ina. Maswerte ka kasi nakakasama mo pa rin yung nanay mo at meron ka pang ama. Eh ako, lumaki ako sa lola ko. Kailangan kong suportahan yung sarili ko sa pag-aaral kasi wala na akong mga magulang. May tatay nga ako, pero nasaan? Hindi niya man lang ako natulungan tapos ngayon, gusto niya akong makita? Nagpapatawa siya kung ganun. Hindi naman siya yung humiling na pumunta ka kasi nga nahihiya siyang magsabi sa'yo. Ginawa lang namin to para pagising niya, bumuti agad yung pakiramdam niya kapag nakita niya tayong lahat. Kuya, hindi ko naman ini-invalidate yung mga pinagdaanan mo sa kawalan ng ama. Pero kami rin naman eh. Lumaki rin naman kami na walang tatay. Kung kailang matatanda na kami, saka lang din naman namin siya nakakasama eh. Oo, hindi madaling magpatawad. Pero sana naman, kuya. Subukan mo pa rin. Kayo na lang yung pumunta sa ospital. Huwag niyo na akong piliting sumama. Marami rin ako inaasikaso para abalahin niyo pa. Kuya, please. Please naman no, kahit isang beses lang. Baka sakaling pag nagising na si Papa, makausap mo na siya. Kung ano mang gusto mong sabihin sa kanya, masasabi mo na. Magkakalinawan na rin kayo. Kasi obviously, isang side pa lang yung napapakinggan mo. Subukan mo rin naman pakinggan yung side niya. Sinasabi mo bang one-sided ako? Hindi naman sa ganun, kuya. Ang sa akin lang... Umuwi ka na, Lian. O kaya bumalik ka na lang dun sa ospital. Huwag ka nang babalik dito, ha? Nagsasayang ka lang ng oras. Dear Love, ako si Joaquin. Baby pa lang ako, si Lola na yung nag-aalaga sa akin. Siya yung kinagisnan kong magulang kasi maaga ako naulila. Di ako nabigyan ng chance na makasama si Mama. Sabi ng lola ko, nag-suicide si Mama nung matapos siyang hiwalayan ng tatay ko. Iniwan pa rin niya kahit alam niyang ipinagbubuntis na ako ni Mama. Nagsikap ako sa pag-aaral para makakuha ng scholarship. Civil engineering ang kinuha ko. Awa ng Diyos, natapos ko yun at nakapasa rin ako sa board exam sa unang take pa lang. Nagawa ko yun na walang katiting na tulong mula sa tatay ko. Anong ginagawa mo rito? Paano mo nalaman address namin? Madali lang naman magtanong-tanong, kuya. Ah, okay. Dumayo ka pa talaga ng probinsya para lang pasikatan ako? Pinagmalaki mo pa talaga, ha? Ano bang kailangan mo? Pinapasok ako ng lola mo. Ang bait niya nga sa akin eh. Medyo nagulat lang siya na may kapatid ka pala.
Hindi mo sinagot yung tanong ko. Ang sabi ko... Nagising na si Papa. Nasabi ko sa kanya na nakausap na kita. Sinabi ko na pumayag kang pumunta sa ospital, kaya lang busy ka pa ngayon kaya hindi mo pa magawa. Sino ka sa tingin mo para magdesisyon para sa akin? Hindi ako pupunta ron kahit ano pang gawin mo. Kuya, nakikiusap ako sa'yo. Please! Please, kahit isang beses lang. Kung hindi mo talaga siya kayang kausapin, kahit magpakita ka lang sa kanya. Saglit lang naman eh. Kahit 10 seconds lang. Or kahit 5 seconds pa yan. Basta makita ka lang ni Papa. Papa? Talagang pinanindigan mo na yung pagtawag sa kanya ng Papa kahit na alam mo kung gaano siya kawalang kwenta? Nagbago na siya, okay? At plano niyang bumawi sa lahat ng mga anak niya paglabas niya ng ospital. Pwes gawin niya na lang yun sa inyo. Wag na sa akin. Di ako interesado. Hindi ko kailangan ng pagbawi niya at mas lalong ayoko siyang makita. Ayaw mo bang marinig yung totoong dahilan kung bakit nagpakamatay yung nanay mo? Nasabi na sa akin ni Lola yung dahilan. Okay? Hindi ko na kailangan marinig pa yung version niya. Kailangan mong marinig yung sasabihin ni Papa. Marami ka pang hindi alam, Kuya. At may mga patunay siya. Kaya please naman. Please, bigyan mo na siya ng chance. Ikaw pa naman yung panganay. Kaya gustong-gusto kanyang makita. Ikaw rin yung nag-iisang lalaki. Sobrang saya nga ni Papa nung nalaman niya na naging civil engineer ka rin eh. Naging civil engineer ako dahil na-inspire ako sa kanya. Gusto kong malampasan lahat ng mga naabot niya at patunayan na kayang-kaya kong gawin yun nang walang tulong ng isang ama. Kaya umalis ka na. Hindi mo mababago yung isip ko kahit ilang beses ka pa magpabalik-balik para kumbinsihin ako. Umuwi ka na at please lang. Wag ka nang babalik. Baka pati sa'yo, hindi na ako makapagpasensya. Please naman, Kuya. Nagmamakaawa na ako sa'yo. Wala akong pakialam kahit ilang beses pa ako magpabalik-balik dito at ilang beses mo pa ako ipagtabuyan. Basta marinig mo lang yung mga sasabihin. Hello, Kuya. Nasaan ka? Nandito sa ospital. Pabalik sa room ni Papa. May gusto kang sabihin sa akin, di ba? Ano ibig mong sabihin, Kuya? Yung sasabihin mo sana last time tungkol kay Papa. Oo, Kuya. Ready ka na ba makinig? Sige, sabihin mo na. Hindi ba pwedeng pumunta ka na lang dito? Pupunta ako kapag sinabi mo na sa akin lahat ng nalaman mo. Ngayon na? Oo, ngayon na. Okay. Sige. Nagtanong kasi ako kay Papa kung bakit nagpakamatay yung nanay mo. Tapos sabi niya, malaki naman daw talaga yung kasalanan niya dahil nakipaghiwalay siya sa nanay mo nung nalamang nabuntis niya. Bago pa lang kasi siya nung nakakapagtrabaho at hindi niya pa kaya yung responsibilidad. Siya lang din kasi yung inaasahan ng pamilya niya eh. Pero kahit nag-break na sila ng nanay mo, nagkakausap pa rin naman sila noon. Lagi niya nga kinukumusta. Tapos, nag-decide na siyang panagutan yung bata. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Hindi yan yung sinabi sa akin ni Lola. Yun ang sabi ni Papa. Pero, hindi pa ako tapos, Kuya. Nagkabalikan sila ng nanay mo at balak na siyang isama sa bahay ni Papa para maalagaan at mabantayan habang buntis. Kasi, tanggap naman ng nanay ni Papa yung nangyari. Pero, ayaw pumayag ng lola mo. Hindi niya pinalabas ng bahay yung nanay mo kahit nagmamakaawa na sa kanya si Papa. Imposible. Alam kong hindi yun gagawin ni Lola kung walang ginawang masama yung tatay niyo.
Bahala ka sa gusto mong paniwalaan, kuya. Nasabi ko na sa'yo yung side ni Papa. Maniwala ka man o hindi, nasa sa'yo na yon. Kung gusto mo, tanungin mo yung lola mo at kumpirmahin sa kanya yung mga nalaman mo sa akin. Siguradong hindi na siya makakapagsinungaling sa'yo ngayong matanda ka na. Hindi pa rin ako kumbinsido. Ayoko muna magsalita ng masama tungkol sa lola ko dahil lang sa nalaman ko. Posibleng gumawa lang ng kwento yung magaling mong ama para kaawaan siya at makumbinsing bisitahin ko siya sa ospital. Sa tingin ko, kuya, hindi na niya magagawang magsinungaling sa estado niya ngayon. Kaya naniniwala ako kay Papa. Eh di paniwalaan mo siya hanggat gusto mo. Pero paano yung sinabi mo kanina? Bibisitahin mo na siya, di ba? Susubukan ko pumunta dyan sa Manila. Nandyan ako next week. Talaga, kuya? Huwag ka muna matuwa. Ang sabi ko, susubukan ko. Di ko sinabing siguradong dadalawin ko siya. Basta, isisend ko sa'yo yung address ng ospital, kuya. Hihintayin ka namin. Ang kulit mo, Lian. Basta, isisend ko sa'yo. Sabihan mo na lang ako pag nandun ka na. Ako yung susundo sa'yo sa labas. Sakto, nandito na ako sa room ni Papa. Pa, pupunta raw dito si kuya next week. Bibisitahin ka na niya. Talaga, anak? Pupuntahan ako ng kuya mo. Opo, pa. Excited ka na ba? Oo, anak. Sobrang saya ng papa. Gustong-gusto ko na siya makita. Kurutin mo nga ako, anak. Baka naman nananaginip lang ako sa narinig ko. Hindi ka po nananaginip pa. Totoo yun. Kaya, hintayin natin siya, okay? Magpalakas ka na para pogi ka pag nagkita na kayo. Kuya, nandiyan ka pa ba? Oo, pero ibababa ko na to. Parang ayoko nang tumuloy. Ano ka ba, kuya? Nandito ka na lang din naman eh. Papasok tayo sa room ni Papa tapos iiwan ko kayo para makapag-usap, okay? Teka, ba't mo ako iiwan? Ikaw pumilit sa akin na pumunta rito kaya dapat lang na nandun ka. Baka mamaya takiin pa sa puso yun habang nag-uusap kami tapos sisihin niyo ako. Alam mo, kuya, ang OA mo. Kaya mo yan. Halika na, dali. Pasok na tayo. Wait lang. Hi, Pa! Anak? Joaquin, ikaw na ba yan, anak? Pa, kuya, maiwan ko na muna kayo, okay? Sa labas lang ako. Uy, teka! Usap tayo mamaya, kuya. Anak, kumusta ka? Ang laki-laki mo na. Salamat sa lola ko kasi binuhay niya ako. Nasabi na ba sa'yo ni Lian yung tungkol sa... Narinig ko na yung dapat kong marinig kaya hindi nyo na kailangang ulitin. Balita ko, civil engineer ka na. Congrats, anak. Ang galing mo. Uuwi na ho ako. Gusto nyo lang naman akong makita, di ba? O eto na. Kaya siguro naman pwede na akong umalis. Anak, patawarin mo ko. Patawarin mo ko kung hindi ko nagawang ipaglaban yung nanay mo sa lola mo. Gustong gusto ko siyang kunin. Pero binantaan ako ng lola mo ng araw na yon. Sabi niya, gagawin niya ang lahat para lang maipalaglag ka pag hindi ako tumigil. Ikaw lang yung meron kami ng mama mo, kaya hindi ko kaya mangyari yun. Kung nandito pa sana siya na mismo yung magsasabi ng totoo sa'yo. Anong gusto niyong palabasin? Na buong buhay ko nagsisinungaling sa akin si Lola? Sa tingin ko, anak, kailangan niyo talagang mag-usap. Kahit magharap kami ng lola mo, kaya kong panindigan yung mga sinabi ko. Ginawa ko lahat para makasama yung nanay mo. Pero magulang niya mismo yung umayaw sa akin. Kasi wala pa akong nararating sa buhay. Hindi ako yung gusto nila para sa nanay mo, anak. Masakit yun para sa akin kasi kung kailan handa na akong bumuo ng pamilya kasama siya, saan ka naman siya ipinagdamot sa akin? Matagal na kitang gustong makasama, anak.
Hinanap kita pero medyo nahirapan ako. Kasi pinalitan pala ng lola mo, ipapangalan sana namin sa'yo ng mama mo. Bakit ngayon lang? Sana noon nyo pa ginawa para hindi ko naramdaman na wala akong magulang. Patawarin mo ako, anak. Ang dali sabihin yan, no? Patawarin mo ako. Kasi hindi mo alam yung hirap na tiniis ko para makapagtapos ako sa sariling sikap. Hindi mayaman sina lola. Kaya kinailangan kong paghirapan lahat ng kailangan ko. Salamat na lang kasi maayos akong napalaki. Kasi kung hindi, baka napariwara na lang ako. Kung ano man yung kasalanan sa inyo ni Lola, huwag yun na sanang gamitin yun para kamuian ko siya. Kasi hindi na magbabago yung katotohanan na pinalaki niya ako ng maayos at minahal niya ako na parang tunay niyang anak. At kung gusto niyo na mapatawad ko kayo, sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Magpakaama kayo sa akin kahit matanda na ako. Iparamdam at iparanas niyo sa akin na meron akong ama. Pero para lang klaro, hindi ko kailangan ng pera niyo, kundi kayo mismo ang kailangan ko. Sige, gagawin ko yung gusto mo. Mahal na mahal kita, anak. Dear Love, bumawi sa akin si Papa gaya ng gusto kong mangyari. Dahil bago pa lang ako sa trabaho ko, marami siyang tinuro sa akin. Ipinakilala niya rin ako sa mga kaibigan niyang engineer. Ipinagmalaki niya ako sa kanila. At kitang-kita ko sa mga mata ni Papa kung gaano siya ka-proud sa akin. Na-meet ko na rin yung iba ko pang mga kapatid sa ama. Puro sila mga babae at ako lang talaga yung pinakamatanda kaya lahat sila, kuya yung tawag sa akin. Na-realize ko na hindi naman pala ganun kahirap magpatawad kung handa na tayong makinig at bigyan din ng sapat na panahon yung sarili natin para maghilom. Isa pa, magaan din talaga sa kalooban at ang sarap umusad sa buhay kapag wala nang mabigat na dinadala sakaling mangyari sa'yo yung ganung sitwasyon na di kaaya-aya. Hindi lahat ng sugat mga kabisyo sa pamilya ay kayang paghilumin agad. Pero minsan, sapat na yung pakikinig, pag-unawa at pagbibigay ng pagkakataon upang mabuo muli yung relasyong matagal nang nasira. Mga kabisyo katulad ni Joaquin, kung minsan, hirap na hirap tayong magpatawad dahil nakasarado na yung ating mga puso dahil sa sakit na naranasan natin at sa sugat na mayroon tayo. At madalas dahil sa bigat ng puso na meron tayo at lamig ng dibdib na meron tayo, nakapinid din o nakasara din ang ating mga tenga para makinig at mag-unawa sa kwento bakit nga ba natin ito naranasan o bakit ito ginawa ng isang taong nanakit sa atin. Dahil naniniwala ako mga kabisyo na lahat ng mga nangyayari sa atin o lahat ng nangyari sa'yo ay katulad ng Dear Love. May kwento. Hindi man maganda, kung minsan masakit, pero ang importante ay may pinagmulan at importanteng malaman natin ito mga kabisyo. Dahil dito lang natin mabibigyan ng linaw yung mga katanungan natin, bakit niya ito ginawa sa akin? Bakit ako nasaktan? Bakit ako iniwan? Matutuldukan lahat ng mga tanong natin. Masasagot lahat ng mga what ifs natin. Kaya mga kabisyo, bago tayo magbitaw ng galit at paghusga, siguro nararapat na pakinggan muna natin ang kabilang panig. Dahil kung minsan, ang kulang lang para maghilom ang isang relasyon ay hindi paghingi ng tawad, kundi pag-unawa. Like super legit and all. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Itawid natin ang usapang ito online. Ito po ang Dear Love. Alam nyo mga kabisyo, kwento ng pagpapatawad.
Ito yung nakuha ko sa lahat ng pinag-awayan ni na Joaquin, o yung bigat niya. Kasi alam mo, ramdam na ramdam mo dito, kabisyo, yung yung gano'n ni Joaquin na, ba't ako magpapatawad? Inalis mo yung karapatan kong magkaroon ako ng nanay. 'Di ba? And we do not invalidate the feelings of Joaquin, and we also do not invalidate those people na ayaw magpatawad dahil nasasaktan pa rin sila. Katulad nung Dear Love natin ngayon, binibigyan tayo nito ng awareness na ang paghilom ay kailangan ng oras. Kailangan ng timing, and there's no such thing as perfect timing for paghilom and all. Kung minsan dumarating yung paghilom sa mga pagkakataong hindi natin inaasahan, at yung pagkakataong hindi natin inaasahan, ibinigay yun ng taas para tuluyan nating hindi makalimutan, pero kundi tanggapin kung ano man yung mga nangyari sa atin at kapulutan ito ng aral so we could be a better person. 'Di ba? At nauunawaan ko yung mga kabisyong nakikinig sa atin ngayon sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, no, online, na posibleng sabihin ninyo, madali lang sa'yo magsabi na magpatawad kasi wala ka sa sitwasyon ko. Hindi mo naranasan yung naranasan ko. Totoo po. Totoo. Kung madali para sa amin na sabihin yun, no? Pero isang katotohanan ang hindi mabubura dito, na ang pagpapatawad nakakagaan ng loob. Kasi ang pagpapatawad, mahirap man ibigay, pero ibinibigay natin ito hindi para magkaroon ulit ng maayos na relasyon, hindi para mag-reconcile and all, kundi para sa ating mga sarili. Mabigyan tayo ng kapanatagan ng loob. And you know what, mga kabisyo, sa panahon ngayon, lagi ko tong sinasabi at lagi natin itong pinag-uusapan na ang isa sa pinakamahal, priceless, na maituturing natin na pwede mong maibigay sa sarili mo, hindi po damit, hindi gadget, kundi peace of mind. At yung peace of mind na yan, mga kabisyo, mararanasan mo yan kapag inaalis natin yung bigat. Nag-unload tayo ng galit, ng puot. 'Di ba? Na nagiging dahilan kung bakit gusto nating manakit, gusto nating maghiganti sa araw-araw. 'Di ba? At kapag gusto mo maghiganti sa araw-araw, may kapanatagan ka ba ng loob? Wala, because you wanted to satisfy your anger. You wanted to satisfy yourself na makita siyang nasasaktan. At hanggat hindi ka nakakapaghiganti sa kanya, 'di ba ang bigat-bigat nun? Paano kung dekada hindi ka pa nakakapaghiganti kasi wala siya dito? So dekada ding mabigat yung loob mo. 'Di ba? And mga kabisyo, online, if we go online, we always see people na galit, na laging pet peeve ko to, ganito, ganyan. Alam mo yun, spreading negativity, spreading anger. Hindi ba pwedeng kindness naman? Kindness, ibig sabihin nito, be gentle to ourselves. Hindi ba pwedeng, wag na natin gayahin yung puro galit online? Puro ang taas-taas ng boses, ng emosyon online? Hindi ba pwedeng we consume those contents na magbibigay sa atin ng peace of mind at kapanatagan ng loob, and will also promote kindness not only to ourselves, but towards other people? Because through kindness, mga kabisyo, we'll be able to know paano nga ba magpatawad. Ano nga ba yung tinatawag nating acceptance? Ano nga ba yung tinatawag nating respect? Furthermore, mga kabisyo, sa Dear Love natin, ipinakita din dito na delikado na magbigay tayo ng delikado na magbigay agad tayo ng galit, maglabas tayo ng emosyon sa mga kwentong hindi naman natin alam ang kabilang or sa mga kwentong hindi natin alam yung magkabilang panig. 'Di ba? Kaya napakaganda, mga kabisyo, na understanding is the key towards, understanding towards what do you call this? Forgiveness.
You won't be able to forgive someone kung hindi mo siya nauunawaan. And you won't be able to understand things if hindi ka nagput ng effort to know those two things. 'Di ba? Yung dalawang kwento, yung dalawang side ng kwento. Kasi for now, posibleng ang alam mo lang, iniwan ka niya, sinaktan ka niya. Hindi mo alam bakit niya ginawa yun. Ganon din siya sa'yo. 'Di ba unfair yun? Na parang ang tingin niya sa'yo, masama ka kasi hindi ka marunong magpatawad. Dude, broski, hindi mo alam kung anong dahilan ba't hindi ako nagpapatawad. O, di ba? Masakit yon sa atin. Sabi sa atin ni Iya Ahilon dito mula sa ating Black App, sa akin, pinatawad ko sila kahit hindi sila nagsorry. Not for them, but for me. Deserve ko ang peace of mind. Like, super legit and all. Di ba? You got it right. Binibigay natin yung kapatawaran hindi para sa ibang tao kundi para sa ating mga sarili because you cannot give what you do not have. Hay nako. Napakagandang kwento nito mga kabisyo. By the way, gusto ko po kayong imbitahan. No, gusto ko kayong imbitahan this coming June 20, Sabado po 'yan. June 20 sa New San Juan City Hall, Pinaglabanan Shrine, San Juan City para sa aming Hatid Saya Concert in collaboration with Wata Wata Festival. So, mamimigay kami dyan ng mga papremyo. May pabigas kami dyan. Oh, mula sa Gold Mine Rice. Nandyan din po ang mamimigay kami dyan ng appliances mula sa Astron. Sulit appliances na kampante ka gamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo at ang Birch Tree nandyan din po. At syempre, ang Protect. Nako, 6:00 po yan ng gabi. Magsisimula ang ating rak-rakan kasama syempre ang AGs at si Jojo Mendres. Nako, na mamimigay lang din ng cash. Oh, cash, gusto niyo yon? So bukod sa hatid saya, nako, hatid pa premyo ang ibibigay namin sa mga taga San Juan this coming June 20, Sabado po yan. So mark your calendars sa mga kabisyo natin sa San Juan o hindi taga San Juan, makikifiesta lang. Punta na po kayo dyan dahil yan po ay libreng concert para sa inyo. Makakasama natin ang Aegis dyan, Jojo Mendres at lahat ng mga paborito ninyong kabisyo DJ. So see you all there. Ipagkalat ang magandang balita. For now mga kabisyo, exit na muna ako at ituloy natin ang usapang ito sa radyo. Tutok sa 90.7 Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Salamat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman
ganun kurot? Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw ba? Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano namula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, huwag na mong ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nangingilit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine.
Pagano'n ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglangoy yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama.
may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello?
Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na to, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kawin ka sa camera. Ay, kawin ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Pwede ka lang ako. May inaantay lang siya pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako ipagkita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na. My turn. Okay. Okay. Sige. To, pick. Oh. Okay, go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bye! Nag-iba! Aray ko.
Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay. Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? then next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry ha, pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. Laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Kung ano man yung kasalanan sa inyo ni Lola, huwag niyo na sanang gamitin yun para kamuyan ko siya. Kasi hindi na magbabago yung katotohanan na pinalaki niya ako ng maayos at minahal niya ako na parang tunay niyang anak. At kung gusto niyo na mapatawad ko kayo, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Magpakaama kayo sa akin kahit matanda na ako. Iparamdam at iparanas niyo sa akin na meron akong ama. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Kwento ng pagpapatawad, yan yung napakinggan natin kani-kanina mga kabisyo. Pagpapatawad ng isang anak sa kanyang ama. At ipinapakita ng kwento natin kani-kanina mga kabisyo na ang mga tatay natin ay katulad ng isang pag-ibig. Oo, katulad ng pag-ibig na hinahabol, hinahanap natin. Hindi po yan perpekto, no? Hindi perpekto yan. Pero pagdating naman sa pagpapatawad, ganun din tayo. Tao lang din tayo. Ang hirap-hirap pagpatawad lalo na kung nasaktan talaga tayo ng todo-todo at kung ang nanakit pa sa atin ay yung sarili nating ama. Mahirap po talagang magpatawad pero most of the time nahihirapan tayong magpatawad kasi hindi natin alam kung bakit nga ba nila ito sa atin nagawa. There are things mga kabisyo na ginawa sa atin ng isang tao na sobrang sakit. Totoo po yan. Pero kapag nag-deep dive pa tayo, inalam natin bakit nga ba niya ito ginawa sa akin o ano ba yung pinanghuhugutan niya, pinanggalingan niya, bakit niya nagawa yung ganitong klaseng kasakit na bagay sa akin. Doon lang natin mas mauunawaan na may ibang side pa pala yung kwento. Kaya nga mga kabisyo, bago sana tayo magalit, magbigay ng puot, 'di ba? Magbigay ng kung ano-ano mang negativity sa ibang tao, nararapat lang din na maging aware tayo na lahat ng kwento ay may dalawang side may dalawang side. At maganda na inaalam po natin ito. And sa mga gustong magpatawad ngayon pero hindi alam kung paano sisimulan, okay lang yan kasi ang pagpapatawad mga kabisyo, hindi naman yan hindi naman yan yung katulad kay Konyo Bicolano na kaya magpatawad within 1 week. Wow! O bakit? Ganun akong tao, 'di ba? Hindi ganun. So it takes time mga kabisyo. At ang perfect timing na yan is God's perfect time. Minsan, mararamdaman mo na lang na naiintindihan mo na kung bakit nangyari ito sa'yo at nagpapatawad ka na lang. At tandaan mo kabisyo, nagpapatawad ka hindi para sa ibang tao. Oo, nagpapatawad ka para din sa kapanatagan ng loob mo. Yan, 'di ba? Kasi kapag may kapanatagan ka ng loob, doon ka mas nakakapag-isip ng tama. 'Di ba? Tingnan mo yung mga taong ang bigat-bigat, 'di ba? Ang bigat-bigat ng iniisip. 'Di ba? Kitang-kita mo, ramdam mo agad sa aura nila. Yung tipong makakasama, ba't ang bigat-bigat ng itsura mo? 'Di ba? Parang sinasakluban ka ng langit at lupa versus sa mga taong blooming yan. Katulad ni Konyo Bicolano, o tingnan niyo, Bakit? Masaya lang. 'Di ba? Masaya lang, 'di ba? At kitang-kita yan mga kabisyo, magpatawad tayo para sa kapanatagan ng ating loob. At hindi man agad-agad yan, it will take some time. O siya, para ma-feel good kayo ngayong araw ng Lunes mga kabisyo, hatid ko sa inyo ngayon itong papremyo na talagang inaabangan ng bawat isa sa inyo. O siya, eto na, mamimigay na tayo ng tumataginting na 1.5 sa atin. Love knows no boundary. Love knows
no boundaries. Boundary time na! Congratulations kay Manong driver na minamaneho ang Green GSM na may plakang NIZ 6379. Arvin Manalili. Oh, nanalo ka ng 1.5 hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Oh, 'di ba? Hintayin lang po ang tawag ng Love Radio representative para maklaim yan. And happy first year anniversary pala Green GSM, no? And syempre, gusto ko lang kayong imbitahan sa bawat isa sa inyo na mga nagmo-move on dyan at gustong magpatawad, gusto lang ng feel good vibes. Eto na, sa June 20, susugod kami sa San Juan City Hall, Pinaglabanan Shrine sa may San Juan City, kasama sina Jojo Mendres, Naiba Band at ang Aegis para sa aming Hatid Saya Concert. Mamimigay kami dyan ng saya, papremyo, cash at marami pang iba kasama ang Astron. Sulit appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Syempre may pabigas din kami hatid ng Gold Mine Rice from farm to market. Yeah, now available for franchise. O siya mga kabisyo, susunod na ang kumikinang nausapan ni Nicole Yala at Diego Bandido. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya.